So yan guys, mamaya na lang muna kami kakain. So mamaya na muna kami kakain. Ang gagawin namin is bababa na lang muna. Doon na lang muna kami magtsaa. Magsyahe muna kami doon sa baba. Maligo ang tubig, maligo sa tubig. Ayan. Saan nga ba maliligo? Sa tubig, diba? So yan, shoutout muna sa lahat bago bumaba sa Heat Cave. Hello guys! Shoutout! Merry Christmas! Ayan. Merry Christmas na daw in advance inyong lahat. So ayan, bababa na kami sa Heat Cave. Ayan. Hello guys. Welcome to my channel. So ayan, habang nanonood kayo diyan, habang ini-enjoy niyo yung gala na pinapanood niyo sa ngayon, bibigyan ko naman kayo ng kunting kaalaman tungkol sa tinatawag nating Heat Cave ng Riyadh. Ayan. So ayan, i-English na lang natin kasi maraming nanonood na hindi naman lahat Pilipino, so para naman lahat ay makakaintindi, ano. So ayan, pero ang lahat ng to ay sinearch lang natin sa gulo-gulo ay Google. Ayan, Google. Ang Heat Cave daw ay like most cave systems, ayan, Heat Cave or Dahal Cave, ayan, Dahal Cave was formed in limestone by dissolving the anhydrite matter minerals inside. So ayan, ito daw ay nabuo, binuo ng limestone, ayan, by dissolving the anhydrite minerals inside. So, hindi ko rin naintindihan yun, kayo na lang bahala kung hindi. Rumors are that this is the area where oil explorers found the first surface outcrop of anhydrite minerals in Saudi Arabia. So ayun, bahala na rin kayo umintindi nun. Para sa akin naman, sa naintindihan ko, sabi-sabi daw, rumors, ayan, sabi-sabi, dito daw nila first nilang na-found or na-hanap yung surface outcrop of anhydrite minerals in Saudi Arabia. So again, hindi ko pa rin naintindihan yun. Bahala na kayo umintindi nun. So ayan, as you can see guys, ayan, pababa na kami. Habang pababa kami, may nakasalubong kaming ibang lahi. So ayun, kunyari nagipag-usap ako sa lingwahe ng Arabic. Ayan, kahit na hindi ko siya naintindihan at alam ko hindi niya rin ako naintindihan, so bahala na sila magintindihan dyan. So ayan, uulitin ko guys, yan pong binaba namin ay isang kuweba. Ayan, isa yung kuweba. Limestone, ayan, na-dissolve siya dahil sa pag-i-explore ng mga eksperto na makakuha ng mga oil explorers. So ayan guys, as you can see, hindi na masyadong malinaw yung tubig, hindi na masyadong maganda yung well, nakikita nyo rin naman, so kayo na bahala humusga kung ano. Pero sa akin talaga, ito, totoo to ha, hindi ko nire-recommenda ang pagbisita sa lugar nito. Hindi sa sinisiraan ko, pero hindi ko nire-recommenda kasi napakahirap talaga. Napakahirap ng pababa, napakahirap ng paakyat. So ayan, kung mahihintay nyo, dapat hintayin muna natin na ma-renovate or ma-improve nila tong area na to. Sana makita to ng gobyerno ng Saudi, ma-improve nila tong lugar na to kasi grabe, ang dumi. Kung inalagaan lang to, kung grabe, rubbish, sinasabing rubbish. Napakadumi talaga ng lugar na yan. hindi naman kayo yung dumi lahat. Kumbaga yung tubig, talagang nabastos siya ng ibang mga visitor. Ayan. Steady muna saglit, kape-kape muna. Ayan, magkape muna tayo. Kape itlog, tapos maligo.
So ayan, tapos na kaming magkape sa mga oras na yan. So gusto ko lang i-share sa inyo yung second trip ko sa Hit Cave. Ayan. Actually, this is my second time pa lang sa Hit Cave. Or third? I think second pa lang kasi yung third hindi ko pa na-upload. So ayan. Na second trip ko dito sa Hit Cave is okay naman. Okay naman siya. Ganun pa rin. May pagkaiba lang kasi first kong punta dyan is medyo malinaw pa yung tubig noon. Napakarami namin naliligo, napakarami namin tao dyan. So ngayon, kumbaga salita na lang yung tao. Hindi talaga yan, commercial break. hindi talaga ano, ganun kadumi dati. First trip ko dyan sa Hit Cave. So ayan. Guys, this cave is in the sticks. It is probably around 30 minutes drive from Riyadh. Industrial City 2 and the last few kilometers are turning left and right through local compounds full of nothing. Babiyahi ka mula sa Riyadh, siguro nasa 30 minutes ayan, drive. Madadaanan mo is Industrial City 2. So, pag narinig mo Industrial City to, so wala talagang masyadong magandang tanawin sa daan papunta dyan sa Hit Cave na yan. Desierto, Industrial City, desierto at mga gasolinahan. Wala talagang masyadong magandang tanawin sa yan. Pero guys, the cave is a challenging to find, but when you get to it, park close to the mouth. Yung Hit Cave na yan ay challenging talaga sa paghanap. Kasi during sa travel mo, palapit ka na ng palapit sa Hit Cave pero hindi mo pa rin siya nakikita. Sa mga nakarating na dyan nung una, ang palatandaan mo lang is yung bundok. Dapat tandaan mo yung itsura. Yan. Wala kang location. Tapos pag nagparking ka, mahaba-habang lakad pa yan. Gumawa ka ng paraan, lumapit ka dun sa bunganga para pagdating pa lang sa bunganga mo, sa bunganga ng Hit Cave na yan, hindi ka pagod. Diba? Kasi mapapagod ka talaga pababa ka lang. The walk inside and down to the water is across large broken rocks and takes about 15 minutes. Oo, totoo. Almost 15 minutes pababa kasi napakadelikado talaga. Huwag kang kumpiyansa. Hindi ka dapat kampante. Dapat for sure yung mga inaapakan mo kasi broken rocks yung mga inaapakan natin. A challenging descent to, so wear proper shoes, not sandals. Ayan. Nire-recommend ako, magsuot kayo ng matitibay na mga sandals. Ayan. Ayan, so nakikita nyo, naka-slow mo na si November Strand. Everybody dyan, knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes for now. I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, got to blow back up. Ah, magdadive lang pala. Gotta pop a couple more aspirin. So, I don't think I'll ever let you in. The water? Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. Clear siya before. Clear siya before. I don't wanna be but a little bro, couldn't even hear me if I yelled. Ngayon, meron ng mga lumot, yan, meron ng mga dumi na nakalutang sa ibabaw ng tubig. Basta ang dami. Diyan lang sa part na yan sa nililiguan natin is medyo magintag, medyo ano siya, medyo... Pero may amoy talaga, may amoy siya. The temperature was perfect for my swim. Ayan. Okay naman, pag lumangoy ka, okay naman, maligam-gam yung tubig, hindi masyadong malamig. Taglamig sa panahon na yan, taglamig talaga dito sa Saudi ngayon. Pero pag naligo ka, maligam-gam yung tubig. It's nice to stay in the water than go up. Mas maganda, nakalubog ka lang. Pero sa baho kasi ng tubig, halos ako nga, nasusuka ako. Ayan.
Hindi lang naman ako mag-iisa, so kasi marami kami dyan. Pero yung iba hindi na naligo. So, perfect lang din. Naghubad kami ng damit. Kami na naligo kasi medyo malagam damit. Kaya, ayan, si November Stramming, si Lansky Triple A, at saka si Victor Cajes na nag-enjoy talaga sa ayan sa sweet nila kahit na medyo makamayon. Nga pala si Victor Cajes ay nahulugan ng cellphone dyan. Awa ng Diyos naman nakuha, pero sinubukan namin i-dive to the deep talaga. Napakalalim guys, malalim yan, napakalalim. Sinubukan namin yung cellphone ni Victor Cajes. Well, hindi naman kami, hindi ako nakakuha, si Victor lang din, siya lang din yung nakakuha. Pero napakalalim talaga guys. At saka sa ilalim, hindi siya buhangin. Puro bato-bato pa rin yan. Bato-bato pa rin hanggang sa pinakaunan. So ayan, nag-enjoy naman si Briggs Vlad, si Erwin na nag-isa sa pagkukuha ng video sa amin sa pagbablog. Actually guys, sa pagbaba pa lang, sa sobrang pagod siguro, biglang nang nanginig yung paa ko. Dahil siguro sa biglang pagbasa ko ng tubig. So yun guys, tapos na kaming maligo. So ngayon ang gagawin namin is, aakyat na kami para kumain at nang makapunta na naman ng ibang location. Plano namin is magwadi ni Mar. So yun guys, for now, we have to go up to eat our breakfast. So ayan, pa-uwi na kami. As you can see, as you hear, ayan, sabi ni November Stramming ay aakit na daw kami para kakain. Guys, the climb out was a challenge and took me 20 plus minutes, half in shade, half in sunshine. I barely made it to the car. Oo, totoo guys. Yung paakit pa lang, tapos isa pa sa nagpahirap sa akin, ba't hindi ako nagsapatos? Ayan. So, it's also my fault, ayan. Napakahirap yung paakyat kasi pagod ka na sa swimming, pagod ka na sa katalon-talon, pagod ka na sa iwan. Ba't pa kasi ako nagpunta dyan? Pero guys, hindi naman sa hindi ko na nire-recommenda, hindi ako nag-enjoy. Nag-enjoy ako guys. Sobrang saya namin dyan. Pero ganun pa rin, hindi ko pa rin nire-recommenda talaga nagpunta dyan. Ayan, the climb out was a challenge and took me 20 plus minutes. Nabot kami ng halos 20 minutes papunta sa car, tapos hirap na hirap, pagod na pagod, half in shade, half in sunshine. I barely made it to the car, halos gusto ko nang sumuko, parang gusto ko yung car na ang lumapit sa amin. Next time I go, I'll be taking a few liters of water in the cave with me to drink for the night. Siguro sa susunod, dadala na ako ng tubig pag pupunta ako dyan. Kung ako man ay babalik pa kasama ang team, kasama ang tropa, siguro magdadala na talaga ako ng tubig. Sobrang pagod guys, pababa ka pa lang, sobrang pagod, lalo na yung paakyat. Ayan. Pero overall, as you can see naman, nag-enjoy naman talaga kami. Ayan. Sa part 1, kung napanood nyo yung part 1, diba, umakyat pa kami sa tuktok ng hip cave na yan. Ayan, kaya lalo kaming pagod talaga. Sobra talagang pagod ko. Ayan. Sadly, there is rubbish and plastic bottles thrown around this place. Ayan, maraming mga basura talaga. Hindi lang sa tubig guys ha. Kahit dyan sa mga broken rocks. Kahit dyan sa inaakitan pinababaan namin. Grabe yung kalat talaga. Kung saan-saan na lang kadali yung lumad mga baso, may mga plastic bottles. Ayan. Tira-tira ng Yossi, yung cigarettes, ayan. Grabe. Alam nyo guys, kung meron lang talaga mag-ano dito, mag-alaga or mag-maintenance or mag-improve, maganda talaga to. Kaya sa ngayon, di ko muna nire-recommenda na puntahan nyo guys. Hintayin nyo muna na ma-improve tong lugar na to. Napakaganda talaga. It could be such a fantastic tourist attraction but needs to be cleaned up to turn into a place of beauty and nature. Ayan.
kailangan muna natin talagang i-improve ang isang lugar para mas attractive siya sa mga turista. Sana mapansin ng gobyerno itong lugar na to para naman kumita rin ang lugar nito kasi sayang talaga guys. Ayan, sa mga oras na yan is papunta na kami sa sasakyan. Papunta kami sa Kakahuyan. Yun, doon kami banda magsikainan. Ayan. I'll be back if you are able-bodied and as a genuine desert wonder, it should be one of the places you go to climb and swim when you visit Riyadh. Ayan. Kaya pag na-improve na to guys, pag na-renovate or na naging tourist attraction na itong lugar na to, basta healthy ka lang, nire-recommend ako na sa iyo itong lugar na to. Ayan. Inuulit ko sa ngayon, hindi pa. Pero inshallah, in the future, mai-recommend ako na ito sa iyo. Pero nakikita nyo naman yung smile ni November Stramming, di ba? Saya-saya. Pati si Lansky Triple A. Sa sobrang saya, pagod na pagod. Ayan, si Victor Cajes. Shoutout nga pala dyan sa team na pumunta dyan. Team Blubber, ayan. Lansky Triple A, shoutout sa'yo. Erwin Anabisa, shoutout sa'yo. Bricks Vlog, shoutout sa'yo. And Victor Cajes, salamat sa inyo guys. Talagang nag-enjoy. Nag-enjoy ako sa mga oras na yan. Nag-enjoy ako sa pinuntahan natin. Nag-enjoy ako sa buong araw na nagkasama tayo guys. Talagang hindi mapapalitan yung saya ko dyan. Biruin mo, umakyat ako. Sa part 1 kung napanood nyo, umakyat ako dun sa tuktok. I'm afraid of heights guys, pero nagawa ko yun. Para lang sa vlog, para lang mag-enjoy tayong lahat. Tapos, nang maligo na tayo, ayan, nag-enjoy, may nanghahabol pang pating. Pating! May pating ba naman? Ayan, sabi ni Victor Cajes. Kung napanood nyo guys sa video ni Erwin Anabisa at saka ni Bricks Vlog, baka nandun yung pating. Sa akin kasi hindi ko sinali yung pating. So ayan, sana may natutunan kayo sa travel vlog na na-upload natin ngayon. Ayan. So ayan guys, sana nag-enjoy kayo sa panunood nyo. Up next will be kainan. Ayan, kainan na tayo guys, punta na tayo sa kainan. Ayan. Ayan guys, andito na tayo sa location kung saan dito tayo magkakainan. Thank you.
Trigo, pasok na agad! Sinisisa kita, ikaw kumikipo! Akala mo yata, ako'y nagbibiro! Saksi ko, ang nalit sa puno ng biro! Pumutok ang puso! Walang niyan eh! Ang layo! Wala naman, pausa! Ang layo sa akin na ina! Panging hanggang kulang sa'yo! Ganun pala yun? Hindi mo! Oke, okay, ulit. Okay, game. Pasok. Para ikaw ay nagtataka. Batong mukhang babo, tingnan mo ako. Ano nangyari? Kas ko na lang ang seryosong mga bloopers. Ang layo, nangyato si Ling eh. Ang lang, ang gulo talaga niya. Kas ko na lang wala pa na siya. Ang lang, kas ko na. Ayos. Game. Nahilo ako. Okay. Hindi ka mong magandang intro. Ano ba talaga? Kakanta ba tayo? Hindi. Puro na lang bloopers ang nangyari, guys. So, ayan. Low battery na ako. So, ayan na. Wala na tayong mangyari dito. Wala na mangyayari dito. So, ayan. Uuwi na kami, guys. Bye! Gawin natin tayo.